Hi guys, tuturo ko sa inyo kung paano gumawa ng logo. Napaka-basic ng logo gagawin natin. So, go to File, New. Gamit nga pala natin Photoshop. Tapos, preset customize lang. Inches tayo. At let's say yung laki ng logo na gagawin natin ay maliit lang. So, yun. Resolution 300, color mode RGB, transparent po siya. Click OK. Create tayo ng another new layer dito sa right corner, lower bottom. Drag down natin yan. And then dito sa left side top corner, click nyo sa elliptical mark. Ayan. Gawa kayo ng circle. Ayan. Okay. Tapos, click nyo dito sa parang paint bucket. Ayan. Tapos, pili kayo ng color na gusto nyo. And then yan. For example, yan yung magiging color ng logo natin. So, sa layer, dito sa top corner. Pumunta kayo sa layer, tapos sa bevel and emboss. Ayan. So, i-bevel natin siya para mukhang nakaangat siya sa yung edges na mukhang like ganyan, mukhang may shadow. Okay. So, yan. For example, susulatan natin siya ng for example, GP Angar. Ang liit. Lalaki na lang natin yan mamaya. So, ngayon susulat muna natin GP Angar. Okay. So, lalakayan natin yan by dragging lang dito. Ayan. So, it can be any name dito or initial ng company na gusto nyong gawin. Ayan. So, okay. For example, yan yung logo na gagawin nyo. So, ano yung GBN guide? Siyempre, susulat natin sa baba. Let's say, salon. Okay. So, i-delete muna natin yung layer na yan. Ayan, kasi hindi natin kailangan yan. At, gagawa tayo ng mas malaki. GBN guide. Okay. Ayan. Ayan. So, okay. Da-drag down natin pababa yung click enter muna. Drag down natin pababa itong GPM guys. Ayan. Okay, so, yeah. For example, gagamitin nyo siya sa kahit anong purpose ng project nyo. So, kailangan i-save nyo lang siya as PNG. Para kahit anong background, maaari nyo siyang ikabit. Na bilog lang ang nakikita. Na logo nyo lang ang nakikita. Walang background sa paligid. Okay? For example, sa mga documents, Word documents, ilalagay nyo yung logo sa right top corner. Yun. Maaari nyo gawin yun. Logo. Ayan. So, okay. So, save na natin siya ngayon. Close natin yan. Okay. Nope. Okay. So, open tayo ng file. Just for tutorial reason, for example, Gumawa. Ilalagay natin siya sa kahit saan background. Okay? Halimbawa, gusto nyo tataka ng isang pictures. Halimbawa, ganito. So, para makita yung logo nyo dyan, ilalagay nyo yung logo nyo dyan sa
taas or sa gilid. Ayan. So bubuksan natin, kukunin natin yung logo na ginawa natin. Okay. So i-paste nyo lang dito. Siyempre paliliitan natin kasi sobrang laki ng logo. So yun, kumbaga parang mamarkahan nyo yung mga gawa nyo na nagpapatunay na gawa nyo yun. Okay, kamukha nyan. Yan. Okay, so sa kahit saan background maaari nyo lagyan ng logo nyo, bilang pag-angkin na gawa nyo yun. Alright, so sana may natutunan kayo. Subscribe and likes. Thank you.